Good morning, good morning, good morning, good morning mga kachapsa. Yes, yo, break it down yo. And for today's video, nandito nakikita nyo naman, mayroon dito mga tibukan, mayroon dito mga lubi, at ayan mayroon mga binunot dito. So in short, tayo po ngayon ay naglulukad. And for today's video, ayan, yung aking kapatid siya ay namumunot. Yes, yo, ayan So, pagkatapos niyang mamunot, ayan kanya nang inuulik ba ang tayod. Hindi, ang lubi ay kanyang niluhuan at ayan, ako'y uminom. Aking nilagok ang sabaw ng silot na sobrang sarap. Ayan ako'y napailing-iling pa dyan dahil sobrang tamis po talaga ng lubi, ay ng sabaw ng lubi. At ayan mga kachapsoy, kilala nyo ba yan na hawak-hawak ko ngayon for today's video? Ayan, yan ang tinatawag na buay at ngayon, ayan namamagtak na yung aking kapatid at ako naman dito sa gilid ay nag-aantay ng buay dahil aking kakainin ang mga yan. Masarap na masarap po yan, matamis na matamis, lalo na yung mga digtoy na buay. Ayan yung aking kapatid na si Idmar Servito, Miguel love shoutout. Galingan mo yung pagbabagtak, huwag kang magsala at baka ang iyong kamay ang iyong maputas kapag nagsala ka sa iyong pagbagtak. Ayan, galingan mo, pakitang gilas ka dahil naka-video ka ngayon for today's video. At ayan, may tudok. Yung may tudok na lubi, yan po ang mayroong laman na buay. Ayan mga kachapsoy, ano ba yung Tagalog ng buay? Dahil hindi ko napag-aalaman. Yan ba yung tinatawag na makapuno? Ayan, pag makapuno ba yung laman ba niyan ay punong-puno? O kapag kulang sa laman, ang tawag doon ay makaluwag. Parang sa buhay, makaluwag-luwag sa buhay. At ayan mga kachapsoy, konti lamang po ito dahil ito po ay natira lang po sa aming nilulukad. At ito po ngayon ay for today's video, nilulukad lang po para maging lukad. Syempre, nilulukad para maging lukad. Ayan, may love shoutout kay Dimang, ang aking kapatid na siya po ngayong namamagtak. Ayan ang galing-galing niyang mamagtak mga kachapsoy. Ayan may tudok na naman. Tingnan ninyo tingni kanyang babagtakin at inyong makikita ang lamang loob na mayroong lipuyok sa loob na masarap na masarap. Ayan kaunti lang ang kanyang pagbagtak dahil hindi niya pwedeng sapalin dahil baka maputas yung laman. At ayun, may lumabay. Ayan yan yung laman. Yan yung tinatawag ko sa inyo na ayan ang tawag po dyan ay buay ayang puting-puti po. Ayan, at ngayon na ay akin nang titikman, tatadihan ko na talaga ang buay na yan. Ayan sarap na sarap ako dyan mga kachapsoy, grabe. Hindi ko lubos akalaing ganito. Hindi ko sukat akalaing ganito ang hapding daramdamin ng puso ko. Yes, break it down yo. Ayan sa tagal-tagal ko po dito sa probinsya, madalang po akong makatikim ng ganyan na buay. Yan pang pinakamasarap na malito, isang kagatan lang po yan. Tapos pagkatapos po niyan, ilalabog na yung tinusan. Ayan yan po yung pinakamasarap na buay, yung maliliit lang po. At ayan, pagkatapos po ng pamamagtak at ng pagkain po ng buay, yan na po ang pinaka-highlight mga kachapsoy, yung pagluluot. Kung apurado ka pong mabenta yan, pagkatapos pong luunin, iyon ang lulukbahin at pagkatapos pwede nang baligyain. Pero kung hindi naman, pwede po yan ibilad para lalong maging lutong-luto at maging mas mahal yung presyo. Ayan, love shoutout po sa lahat po ng mga naglulukad.